Hello everyone, tayo nagbabalik dito sa ating Champions Chess Tour semifinals. Inaabangan ko sana yung laro ni West, pero sa kasamaang palad natalo siya sa, although first set pa naman, meron pang second set bukas. Natalo siya kay Noderbeck, itong young phenom ng Uzbekistan. So, pinanood ko rin yung kabilang match naman, yung heavyweight match, no? Carlsen versus Caruana. At namangha ako rito. Kailangan nating pag-usapan din to yung utak ni Magnus. Utak, yung puso, lahat na, no? Bakit, ano yung mga ingredients ng pagiging isang world champion or yung top player? Unang-una, wow, kakaiba, yung tactical awareness. Grabing awareness niya sa lahat, no? Nag-iisip bawat minuto, bawat posisyon, bawat segundo. Yun ang importante. At saka, pangalawa, yung element of surprise. Naglalaro siya dun sa strength niya. Una, sa first three games pala, lumamang si Caruana kasi best of 4. Lumamang si Caruana ng 2-1. Going through main lines, no? Yung Archangel ng Roy Lopez, so lumamang si Caruana, meron siyang chessable course dun, sabi ni Carlsen. Hindi na to pwede. So, balik siya dun sa strength niya, yung mga unorthodox openings, playing with the mind, no? Psychological chess, yun ang importante. Kailangan meron ka lahat nito. Okay, kailangan mo rin ng main lines. Pero pag hindi nag-work yung main lines, okay, doon tayo sa main strength mo. Na, sige, mag-iisip kayong dalawa. Dalawa kayo, no? Bahala na, no? Kung matalo, edi congratulations sa kalaban. Pero syempre, pag na ano yung kalaban mo, na bulagta, malaking bagay. So, simulan na natin. Ito, must-win situation si Magnus, 2-1. So, kailangan niya manalo to go into Armageddon. So, nagsimula sa D4 si Caruana. Solid lang, draw kailangan. Ito na yung first surprise ni Magnus. Kung meron tayong accelerated na dragon, meron din naman tayong sinasabi natin ng accelerated na Queen's Indian. Walang E6, walang E6. Okay, so knight C3, bishop into B7, F3, control ang E4. So, accelerated na nga na Queen's Indian. That should D5 without the pawn on E6. So, C takes D5, knight takes D5, knight takes D5, queen takes D5. Okay. So, queen D7. With the move queen D7, alam mo na yung intention ni Magnus na mag-castle queenside. Mas mabilis ang knight C6 castles kaysa E6. Ito's bishop out. Ano na, intention niya. Tempo kagad sa central pawn. Pag nag-push naman si Caruana dito, knight E5, may tempo rin sa bishop. No? Kung babalik yung bishop mo sa E2, E6 na. So, grabe na yung, development-wise lamang yung black. So, nag-bishop E3. Castles, knight E2, E5. No? Bishop to B5. Okay, dito naman, kung nag-D5 si Caruana, may knight A5 si Magnus. And then, meron tayong C6. At pagka-rook king B8, yung pin sa bishop sa D3, no? Nabaw mag-knight C3 kami, bishop B4, tuloy-tuloy. Yun yung king in the middle. No? Extra, one tempo lang, isang tempo lang. Kasi di mo makakain yung pawn, may queen takes D3. So, nag-spend si Caruana dito ng how many minutes before the next move? After E5, spend siya ng, okay, about almost a minute. Bishop B5, E takes D4, knight takes D4, queen E7. Okay. Carlsen behind sa time, pero position okay. Merong queen B4 threat. Nakapin yung queen. Pakita natin yung castling. Pag nag-castle, merong knight takes D4. Kasi pag nag-bishop takes D4 ka, yung threat na queen B4. Double attack sa two bishops. So, hindi pwede.
Presadong mag-capture ni Caruana with the bishop. Kasi pag kinapture mo naman ng knight yan, meron tayong mekos-mekos dun sa d1. Extra tempo with a check. Intermediate check eh. So bishop takes e6, bishop takes e6, castles, queen f6. Kailangan yung target, no? Threats. Moving out din sa threat mo dito sa queen sa e7. Ikaw naman yung nakapin niya yan. Bishop c5, parating na. The power of two bishops. So rook f2, bishop c5. Ayan na, rook d2. Depends sa si Caruana, pero rook d7. Ito na yung overloading. Rook d8, paparating na. Tapos may pin pa sa bishop sa e3. Rook d6 is similar din eh. Pag nag-rook d6 ka, similar din. So nag-knight c2 si Caruana to protect the bishop. Ang ganda ng bishop d6, ano? Retreat lang. Pero pwede rin naman gawin ni Carlsen dito yung rook hd8. Rook takes, tapos takes on e3, siguro. Control. Kaya lang nakita na yung Magnus parang wala masyado. Mas maganda kung i-keep mo yung bishop pair. Mas may pressure. Tapos meron siyang hidden na threat. Yung hidden threat niya, makikita mo. Rook hd8, queen e1. Eto na. Bakit siya nag-bishop d6? Nakita na niya kagad ito. Again, tactical awareness. Sa bawat posisyon doon sa board. Importante yan, ano? Yan ang lamang ni Magnus, ano? Kailangan, you're one step ahead of your opponent. Hindi, isipin mo, hindi napansin ni Caruana ito, ano? Sabihin na natin, i-push tong pawn na ito. Kaya lang, pag nag-push ka ng pawn naman, weak naman yung dark squares, no? Weak yung dark squares. Okay, sabihin natin makaka-F4 ka. Kaya lang, free yung pawn. Grabe, no? Kakaiba siya. Grabe siya. Pag nag-G3 ka naman, dito ka naman papanin siguro sa bishop C5 or bishop E5. Pwedeng bishop C5, oh. Pwede rin bishop E5. Yung threat naman sa B2. Wawawi talaga naman to si Magnus. Tapos may threat ka pa sa F3 maya-maya after take. Ito weak na rin. Loose. Okay. Doon na tayo sa queen E1. Eto na. One pawn is enough. Sa mga malalakas na player. Isa lang. Huwag ka na maging greedy. So takes queen D6. And the rest, ang sinasabi nila, is just a matter of technique. Ingat-ingat lang din, no? Rook on the second rank. Bishop to D7, maganda to. Maganda itong ginawa niya. Knight C4, Rook D4. Meron ng 3 versus 2. Ito yung tawag na majority on the queen side. Lamang ka ng isang pawn. A6, awareness again, in sense of danger. Yung knight, wag mo pa paliparin dyan sa B5 square. Restriction, tinatawag yan. Knight B1, A5. Pag bumalik naman yung knight, pag bumalik gusto mag B5, C5 na. Tuloy-tuloy na ligaya, no? Iyan na siya. Kasi pag nag-knight B5 ka, balik ka doon sa second rank. Oops, patay na yung pawn. Patay itong mga dalawa. So cannot be but one from two. So king F2, A4. Okay, C5. Again, sinasabi nga natin, panalo na ang black dito. Nag-F6 si Magnus para pag nag-F5 meron siyang square. Although pwede na niyang gawin kaagad itong takes. Lamang pa rin naman, 3 pawns for that piece. Pwede niyang gawin to. Ito yung magiging outcome. Pwede C4, king, C3 takes, tapos king. Panalo din. May B4 na paparating. Pag nag-knight check ka, lalapit naman yung king dun sa E4. Pwede ka mag-knight check ulit sa F3, berkain na, tapos king B3. Doon ka na naman sa pawn. Ang daming pawns. Sobra na i-touch. So, pwedeng gawin ni Magnus. Pero sige. Winning naman na. So, awareness pa din. Yung maintain mo yung weakness sa B3. Bilisan lang natin kasi mas maganda pa yung next kung yung kasunod nating game. Kasi a must-win situation si Magnus. Ginamit na yung super talent.
Pagiging genius na yan, ha? Grabe siya, ha? 2 points, enough. Throw in the towel na si Caruana, unstoppable. So that's it. So na-save niya, no? Na-save niya yung 2-2. So we go into Armageddon. Eto na yung Armageddon. Puntahan natin yung Armageddon game. Kasi eto kakaiba naman nito. Black pa rin si Magnus. Pinili niya, ang time niya is 8:53 sa bidding, ano? So napakababa nun. Against 15 minutes. Pero to draw. E4 si Caruana fighting kasi must win. Okay, 8:54. Sorry, 8:54. Sicilian can. Nag-can si Magnus. A6, the can variation. Ito na. Wala pang knights. Again, element of surprise. Queen to C7. Bishop to D3. Knight F6. Okay, Queen E2, D6. Typical to sa Sicilian. Huwag nating hayaang mag-E5 yung white. If you're playing the Sicilian as black, control natin yung E5 square. So F4, Knight B7. Again, the control of the E5 square. Walang push. G4. Okay, all out. Must win si Caruana. Must win situations. All out. So sabi ni Magnus, kailangan niya ng square sa knight. No? So clearance doon. All out si Caruana. Knight D7. A4. Ito yung hindi ko nagustuhan siguro. Ito yung A4. Makikita mo mamaya sa game. Medyo, alanganin. Ang gusto ko dito si A3 lang. Okay, nire-restrict na yung B5. Pwede mo namang hayaan. Ano ba? Sige, B5 tayo. Bishop E3. Bishop, let's say, Bishop to B7. Ang maganda kasi dito, pwede ka mag-castle queenside mo yan. Diretso, no? Tapos nakadepende siya naman yan sa B4. A4, bakit hindi ko gusto ang A4? Tingnan mo mangyayari. Bishop E7, cat and mouse sila, no? Antayan, okay. King sa king. Wala muna. Antayan muna tayo. Grabe, no? So, H4, all out si Caruana. B6, since hindi naman makaka-B5, so B6 na lang para kailangan natin ng space sa bishop. Bishop into D3, Bishop B7. H5, okay. Rook C8. Antayan talaga kung saan magka-castle. Kasi kung mag-castling si Magnus, limbawa sa queen side dito si Caruana ngayon, no? Diba? Tapos may mga threat kang B4 dyan, no? Pag kinaya mo, pakita lang natin, King B8, B4, oh. Pag nag-knight takes D3 ka, for example, C takes D3 lang, oh. Pag nag-queen takes C3 ka, makukulong Rook C1, Queen takes B4. Sige, pwede. Rook C4. Only move mo, Queen A5. Knight B3. Walang pupuntahan yung Queen, no? Wala. Sarado po ang pinto. Wala. So, awareness ni Magnus, yung sense of danger, nandun. Ay, ganyan talagang mga genius. Grabing utak na yan, So, antayan. Nag-H5 na si Caruana, sabi niya, sige, Rook C8 lang ako, sige, okay na ako sa gitna, for now. For now, okay na ako. Rook G1 si Caruana naman, sige, mamaya na yung push. G6, balik, wow. Katakot, hindi ka rin makakasal, Mekos, okay, ang importante sa G6, na kukuha mo yung F5 square ng knight, hindi maka-jump bago mag-E5, saktong-sakto lang sa timpla. H takes G6, F takes G6. Knight F3, medyo okay yung spirit ng game. Kung gusto mo talaga all out, F5, bahala na si Batman, di ba? Pwede naman, takes. Knight E5, tuloy-tuloy mo na yun, ligaya, bahala na. Unclear siya. Pero kung titingnan mo yung match situation, mas maganda kung ito na yung gagawin ito yung ginawa ni Carwash, no? After D takes E5, siguro Queen H5, yun, magkagulo na, mundo. Hirap na ito, King, gitnaan kayo, Pero mas may dating ito, So, okay ito, mga kaibigan. Nag-knight F3, yung hesitation, no? Hesitation. Sabi nga nila, mahirap yung pag mga critical situations at bigla kang umatras. Nangyari sa akin. Dun sa last tournament ko, bakit ako umatras? Nandun na Minsan yung pag-atras. Okay, e-takes F4, tuloy natin ng ligaya.
Knight takes d3 check, c takes d3, eliminating the bishop of course kasi baka mag-bishop c4 check pag gusto mo na mag-castle. Knight e5, controlling yung middle. Bishop e3, bumalik na naman, umatas na naman si Caruana castles na. Yung queen, nakadepensa naman yan. May rook f7 naman, so safe. Knight d4, queen d7. Okay, depensa dun sa e6 square. Castles. Ito na naging problema dahil sa a4, di ba? Kung nasa a3 lang sana yan kanina eh. Iyan, na-undermine tuloy yung pawn. Dahil sa pin. Gamit pa tuloy oh. Nagkabukas-bukas na. Grabe. Yung b1, ayan oh. Ayan na, yung b4 square, nakuha pa rin ng black. Nag-knight a2. Ayan to, d5. Ang ganda. Ganda. Wala nang maitira ang white. So, napunta tayo sa practical situation. We have to commend din si Caruana for playing rook takes h7. Wala namang ibang magawa eh. Open na lahat eh. Kung halimbawa mag-queen h2 ka, atakihin mo tong pawn at saka knight. Bishop d6 lang, depends sa knight, depends sa pawn. Wala na. No way for black. Nandito nakaumang na to lahat. Nandun na oh. Grabe na. So, okay. King takes h7, queen h2. Bishop into d6, protecta. Okay, kapag nag-queen h8, may ganon, may tago. No? Pag, halimbawa nag-rook f1 ka, tatago sa e8. Yan. So, good. Pero pwede naman siguro to. Medyo, bishop takes f8, queen takes e5, queen d7, lamang pa rin ng black. Solve pa rin ang mga issues. Bishop f4 sa Caruana. Nagustuhan ko dito. Ito yung nakita ko. Kaya ako nakagawa na naman ito dahil halimaw yung ginawa ni Magnus. Queen g7. Wow. Armageddon, if you're playing black, draw lang kailangan mo, panalo ka na. Yung awareness niya sa bawat minuto, bawat posisyon. Oh, grabe ang awareness yan. Yan ang mga malulupit. Genius yan. Genius yan. At e6, oh. Nakakatakot, di ba? Nakakatakot, oh. Queen h7, queen h8, mate. Ano? Pero nakita yung knight f3, grabe naman yan, Magnus. Iba you. Kasi ang punto ni Magnus dito, pag tira mo, rook takes f4, pag kinaya mo yung queen, meron siyang knight e2. Perpetual. Ang lupit naman talaga, oh. Grabe naman talagang awareness yan, oh. Nakikita niya, grabe yung vision. Halimaw sa banga. Grabe naman itong taong ito. Kita pa niya yan sa situation na grabe na. Kung titingnan mo, ha, yung king mo under fire na, no? Tricky yung rook f4, no? Hindi mo kasi makaka-capture pag umalis yung rook mo sa f. Umalis yan sa dito sa 8th rank, mamamati ka dahil walang cover yung 8th, no? So yung awareness ni Magnus, oh, wow, next level, no? Second to none. Dito nung tumira siya ng Queen G7 at itong Knight F3 na to, sabi ko, oy, nagawa ulit tayo ng video. Pag may nakita kasi akong masarap sa mata, iba yung pinapakita ng ano, kailangan nating i-share. Kailangan nating i-share. This is worth sharing eh. Paano gumagalaw ang mind ng isang Magnus Carlsen? Kakaiba siya, no? Kakaiba siya. So ito, after that, wala na. Panalo na rin. No, wala na rin. Pero ipakita ko nga yung pinaka-the best dito, yung idea niya ng ano. Bakit niya ginawa yung Queen G7, Knight F3. Yun lang naman ang kailangan mo eh. No? Sa Armageddon. Alam niya yung sitwasyon na draw is enough to win the match. Black siya. Yung king niya in danger. Paano niya sinave? Grabe, no? Yung clock niya dwindling down. Grabe naman na tao ito. Paggamit ng time, pag ano ng danger, pag stop ng danger, tapos counterplay.
Genius yan. Wala na iba. Kaya siya tinawag na Magnus. Kaya siya number 1 eh. Kaya siya si Magnus Carlsen. Sa mga larong ganito, doon mo makikita kung bakit siya ay nasa tugatog. Ano? Bakit siya nandyan. Okay, so that was it. Mayroon pa namang isang set tomorrow. Titingnan din natin kung may maganda. Share ulit natin. That's it. This is Coach Oliver once again. Have a good day, everyone. Babushka.